So, good morning. Uwi na kami ng Malansad. Pero nag-breakfast muna kami sa pupuntang Pacol. Hanggang sa distansa. Sarap yan. Yun. Kita mo ba yun? Morning. Visit. Kalma lang. Ganda, may pagpa. Kita isa rin. Ayan, dito yung Mama Sarah's Garden. Sarap dyan. Ganyan sa'yo guys, dyan naka-road bike na yun. Ako din nag-record. Nasa Carolina na kami. Bakit na isa rog? Baka naman. Banayad na makunat. Nagpasak na ng Panicuason. Puro ahon. Yan pala yan. May team yan eh. Anak ko man. Ay, burot. Simla. Balik. 8. Talaga ba? Budol yan. Palay na rin siya. Subak mo kulugon sa 5. Naka-heavy gear walang kaya kita swag. Semi-heavy. Minsan Diyan ka, napupurot. Siminto pati. Huwag ng agi kuya. Pera kuya.
Tirang percent. Picture pa lang to, sige kung tutok, bobo. Mababa ang pakawan niya, kuya. Di ba? Mababa ang pakawan niya. Ilo tap yun, palusong na kami. Galing Panicuason. First time ko dito. Mamaya na lang sa baba. Kasabas lang namin kumain sa 94 cycle. Tapos lusong na to, puntang Naga. Diretso kaming malansad. Siguro nga wala nang natira. Pupunta na tong sentro ng Naga. Hanggang malansad pa kami. 40 kilometers pa ata. Or more. Yun, dire-diretso kami dito. Bandang sentro ng Naga. Hi. MILAOR. Yo, nasa MILAOR na kami. Punta na itong San Fernando. Medyo lusong na yung daan dito. Medyo lang. Ay, pumasok na ng San Fernando. Yun na. Pamplona na ata kami, di ko alam. So bilis yung pauwi sa papunta dito. Sa Pamplona na kami. Dito MAMBULO na. Tapos kakanan na kami dun papuntang shortcut puntang BAGADION. Papasakaw. Diretso puntang Libmanan. So, nasa MAMBULO na kami. Tapos kami sa kaliwa ay kanan. Puntang BAGADION. Shortcut dito. Duman pa guide kuya, pakupay dito. Yo, nakakanan na kami dito. Puntang BAGADION.
dito. Bagyo na to. Pamalansad na yan. Pag diniretso mo, malansad na yan. Hanggang dito na lang. Peace!